Hello guys, and welcome back to our Vexel art tutorial, and welcome back to our channel again. Sorry for the late uploads. Marami kasing ginagawa, saka yun, medyo nahihilo pa ako these previous days. Okay, before we start, download nyo na yung reference natin at palette sa description. Nandun na yung link. So click nyo na lang, then download the reference and the color palette. Okay, so let's start. So select natin si background, duplicate natin, okay, add solid color at yan, white pero not pure white, okay, so mga grayish, yan. So ayan, after nun, okay, so let's start with the line art. So ang line art ko, ang ginagamit ko is this one, okay, this, hindi ito kundi dito, ito. Okay, so let's choose the pen tool, change the color to this. Okay, make sure stroke is off. So let's close the color palette. So let's start tracing, mga lodi. Okay. Yung mga buhok na ganito, pwede naman natin na usin yan later. Okay. So trace na lang natin muna lahat ng dark areas. Yan. This part. Okay. Yan. Yung mga buhok na ganito, mga lodi, kahit din na natin i-trace ng maayos. Okay. So ayusin na lang natin to pag mag-hair na tayo. So trace ko lang yung mga to, lodi. Okay. So huwag nyo ganong stressin yung mga sarili nyo. Nako, naglolo ko na yung control ko, nasira na. Kailangan mo ng dinan ng maigi para gumana. Yan. Okay, so ganun lang. Okay, pagkatapos nating matrace yung hair, which is this one, tapos na. Ang gagawin natin is sasama na rin natin yung kilay at mata. Okay, so kilay. Okay, so tapos na yung kilay. Next natin i-add, mga lodi, is yung eyes. So same layer pa rin tayo, ha. Combine lang ako.
Tapos kunin na rin natin to. Yan. Tapos ito rin, kunin din natin to. Ito, kukunin na rin natin to. So, that's it for this tutorial mga lodi. So, save lang natin siya. Siyempre, mas maganda kung gagawa tayo ng sarili niyang folder. Monochrome. Yan lang mga lodi. So, unlike sa realistic na ginagawa natin, which is hindi natin sinasama tong mga mata or tong bandang to, ito yan, mga leeg. Minimal, iba rin kasi yung style. So, ayun, panoorin nyo yung next video natin mga lodi. So, for the next tutorial. And, ayun, do not forget to like and subscribe. Like nyo to kung may natutunan man kayo. And, share nyo to sa mga kaibigan nyo. Maraming salamat mga lodi. See you on the next video.